kung anong cravings mo ay siyang ating pupuntahan. Kaya naman, dito pa lang yan sa Manalpak, Solsona, Ilocos Norte pala matatagpuan ang ating mga cravings. Dito lang yan sa Papa Lay's Mickey House, dito sa Barangay Manalpak, Solsona, Ilocos Norte, na kung saan ito rin ay ang daan patungo sa Apayao. Ito ay pagmamayari ni Sir Leo B. Julian na siyang kauna-unahan dito sa Ilocos Norte ang magpatayo at gumawa ng Overload Pares, pati na rin ang Overload Mickey, and of course ang kanilang pangmalakasang sisig. Kaya naman, ano pang hinihintay natin? Let the cravings satisfied! And mga ka-cravings, so nandito tayo ngayon dito sa Barangay Manalpak, Solsona, and this is Papa Lay's Mickey House, and eto na nga ang ating overload na Mickey. Ayan, na pinakita natin kanina na meron pong chicharong bulaklak, meron pong bagnet, and of course may dumplings, Shanghai, meron pang chicharon, ano pa, and of course yung siomai, and of course ito pong itlog, mga ka-craving. So yung iba kasi napaka-tamlay or walang lasa yung kanilang Mickey, or this is one of the Ilocos delicacy na kung saan ay ito po yung kinakain nila every tag-ulan, lalo na ngayon na tag-ulan na po. So sabi kanina dito na lumalakas ang kanilang benta ng Mickey, and of course yung mga iba pang soup kung ganitong tag-ulan. So let's taste. Ayan, iuna yung soup nila, yung sabaw ng Mickey. Aba masarap to pag nilagyan mo pa ng ng chili oil. Ito yung magusto ko savory and napaka-tasty, mga ka-cravings. And eto nga, let's taste yung yung bagnet. Ang sarap. Ganito palang lasa pag yung Mickey mo ay overload. Mas masarap pa to sa special, guys, promise. Ayan, no? And of course yung noodles, ito yung noodles, napaka-firm niya. Ayan. Ayan, hindi siya yung dumidikit firm and napaka-tasty din. Yung lasa ng soup ng Mickey talagang nanunuot din sa noodles. Ayan, and of course meron siyang siomai. Ayan, dito lamang yan sa Papa Lay's. And ito, sa halagang 105, meron ka ng ganitong kalaking bowl ng Mickey nila. So busog kahit hindi ka na mag-rice. Talagang napakasarap. Toppings pa lang, busog ka na. Ayan, may Shanghai pa, guys. Yan, may Shanghai pa. Let's taste the Shanghai. Sila rin daw yung gumagawa nito Ang init. Ang sarap grabe. Tapos yung sabaw hindi yung ina-absorb ng noodles. Next naman na kakainin natin is yung pares nila. Ayan, so balita ko, mga ka-cravings, ay sila rin pala yung kauna-unahan po dito po sa Ilocos Norte o dito po sa Northern Luzon na magkaroon po ng pares overload na meron pong chicharon, bulaklak, and bagnet. And ito po, so sa halagang 60 pesos po, ayan, meron na po kayong bagnet and chicharon pares overload. So ayan, tikman nga natin. Kasi yung iba, guys, manamis-namis, no? Nakuha nila sa Manila yung kanilang recipe, which is ngayon parang this is Ilocano style. Aba, pares na pares nga ng Ilocano. Yan, no? Guys,
Hindi siya manamis-namis. Yan, meron pa silang ano, oh. Yung kanilang chicharong bulaklak. Nice one. Sila palang kauna-unahan, no? And nadala nila dito sa Norte. 1 year ago, nabuo na tong concept na to. Ang sarap din ng bulaklak. And of course, yung kanilang pinagmamalaking sisig. Eto na. Their sisig. Ayan. Meron pang egg. Ayan. And ito balik-balikan din na sisig ng mga taga Solsona. Ayan. Mga craving, nandito pa rin tayo sa Manalpak Solsona. Kung i-rate mo to 1 to 10, ang pinaka-highest ay 10. So, cravings satisfied.